Love Rosales. Pero ang matakbo natin ay gas consumption naman tayo ng click. Oh, haba. Babaging tayo malupit. Ano? Sinitang kasinan. Woo! Angas naman nun. Yun o. Thank you po. Depende pa rin yan sa driver. Wala na rin talaga tayong masasabi sa gas consumption ng motor na ito. What's up? What is up sa inyo mga ka-chibo? It's me again, Aaron Chibi, and welcome back to my channel. Kapag bago ka dito, please like, share, and subscribe. So I'm back with another vlog, and for today's vlog mga ka-tribo, gas consumption naman tayo ng click. Even though meron akong maunang video noon, pero iba pa rin kapag gagawin talaga siya ng video talaga, diba? Sige, pasok mo pa sir. Okay, so i-test natin kung hanggang saan ang kayang abutin ng full tank ng Honda Click. So as of this recording, ang halaga ng gasolina ay 72 pesos. Nang isang araw, galing ako ng Tarlac, yan ay nagpa-full tank ako. Ang nagastos ko sa full tank, kasi may karga pa siya na 1 bar, is around 300 pesos. Ang nakuha kong average fuel consumption doon ay 51 kilometers per liter. Partida, naka-apido 5 pa tayo yan mga katribo. Light to moderate lang naman yung takbo natin, 80, 90, ganun lang. So mula Tarlac yun, nakauwi na ako sa amin. Nakabalik na ako dito sa Alaminos, and nakauwi pa ako noon, diba? So ganun na gas consumption ng click ngayon. So we will get dive into it. Kumbaga, hanggang saan ang kayang abutin ng full tank talaga. 222 kilometers dun sa 300 pesos. Tapos ang average fuel consumption natin is 51.1 kilometers per liter. So hindi na masama mga katribo for its price. Tunay nga na napapatunayan ng Honda Click na super gas saver siya. So tingnan natin, bear with us with this journey. At kasama natin ngayon si Commander, and let's go! Okay, so check ko lang yung mga footage kanina. Yung first clip natin, medyo sabog yung audio natin. Pero ngayon, inayos ko naman. Nalagay ko siya sa gilid ng ating cheek pad para hindi masyado nakatutok yung ating mic sa ating bunganga na nagkokos ng shutter. Ano yun? Parang sabog na tunog. Anyway mga katribo, papunta nga pala tayo ngayon ng Rosales. And it's about 90 something kilometers from Alaminos City, Pangasinan. Woo! Angas naman nun sir. Versus yata yun. So dito tayo ngayon sa Sual mga katribo, and this is the perfect time para test natin yung gas consumption ng click. Hindi ko alam kung mafu-full empty natin itong click natin mga katribo, pero titignan natin kung kaya, di mas okay. Nung last na full tank ko, nung pauwi ako dito sa Pangasinan, naka 222 kilometers siya, yung 300 pesos. Depende pa yun sa throttle habit ko mga katribo, kasi ako talagang medyo humataw ako. Tumakbo ako ng mga 80 to 90. Yan ang ating takbuhan. Parang ngayon, ang takbo natin 80 ganun. Nasa average lang to kumbaga. Hindi naman yung mabilis talaga, hindi naman yung mabagal, di ba? Siyempre kung mas mabagal ka or hindi mo masyadong pinipiga yung throttle, mas maano yung gas consumption mo, mas mataas, di ba? Hindi ka nung masyadong gasta sa gas kapag hindi ka naman masyadong bumobomba. Ganun lang naman yung technically, pero depende pa rin yan sa driver. Hindi pa rin kung paano niya i-manage yung throttle. Kasi ako normal driving lang naman ang ginagawa ko dito. So ano yung mapapakita ko sa inyong gas consumption ng Honda Click, yun lang. Alam niyo naman, di ba mga katribo, number 1 best selling bike ito ngayong taon. Well, technically pati nung nakarang taon. Napakarami ko na namang sinasabi. Ano bang pinagsasabi ko? So dito pag-usapan natin bakit nga matipid sa gas ang Honda Click. So it is because fuel injected na siya. Hindi na siya carb type, kumbaga. Hindi siya carb type, fuel injected siya. Ito na yung mga norm sa mga bagong motor ngayon na lumalabas. Dahil mas fuel efficient nga naman talaga ang fuel injected kesa sa carburetor type. Nakakatulog si Commander.
Gising ka? Tulog ka? Naantok ka? Hindi ko naririnig kung nagre-record yung GoPro natin. So ito mga katribo, so nabawasan na tayo ng isang bar. Simula nung nagpultang tayo, nasa around 320 pesos yun. So 71 pesos yung karga natin dito na unleaded na tribo. So yun, mula nung nagpultang siya, ngayon lang siya nabawasan. Ang nakuha natin is 56 kilometers simula nung nagpultang tayo. At running 57 na. So andito tayo ngayon sa Swal Twisties mga katribo. Ito ang Marilaki ng Pangasinan mga katribo. Swal Twisties. Nakakatulog si Commander. Hihi. Alright. Daming sasakyan. May makabangking. Malayo-layo bang babiyahin natin? Rosales, Pangasinan. I think mga nasa around 2 to 3 hours. Or hindi naman 3 hours. Gising ka, beb. Babangking tayo malupit. Joke lang. Ginagawa yung daan dito, ginagawang asfalto. Sobrang traffic nito mamaya. Hihi. Huwag kang matutulog, baka malaglag ka dyan sa banking. Abed, huwag kang matutulog, baka malaglag ka dyan sa babangkingan natin. Hihi. Yes sir. By the way mga katribo, ang pangit na ng takbo ni Click Willow. 14,000 kilometers ha, without CVT cleaning or anything else. Kasi gusto ko minsanan na let tayo ng buong panggilid, palinis ng panggilid, tuning, everything, para minsanan din yung gastos, diba? Dito na tayo sa bahay ng Villasis mga katribo. Ganon lang. Tapos ang nabawas sa bar natin, 3 na lang siya ngayon. Pero ang matakbo natin ay 127 kilometers na. Villasis Town Hall. Ito yung sariwang gulay at prutas. Dito yun makikita. Yan o. Yan, dyan. Oh, baka may santol dito. Santol? Maya, puntahan natin. Doon na kasi tayo dadaan mamaya. Doon na. So ito ang bayan ng Villasis. Yan o, Rosales na o. Pagkalapit na sila. Maliit lang itong bayan ng Villasis. Medyo malaki rin. Pero yung haba niya maiksi lang. Kasi pag gagawi ka dun, tulay na yun eh. Yun na yung tulay papuntang Rosales na. Pag ganun na tayo, Rosales na yun. Pero pag didiretsuhin natin yon, SM. Ayan na yung tulay o. 72 na rin dito. Mura na. Oo, mura na dito. Yan o, TP Lex Tarlac o, dire-diretso na yun, Tarlac na to. Dito dumadaan sila Bikini. Sila? Sila yung vlogger. Oo. Tak-tak. Tak-tak. Matagtag siya. Bakit naman nasa gitna ko? Papansin nga eh. Hindi ko alam kung inisip ba siya or... Ito na. Ayun na yung SM oh. Bubaan. SM. SM Rosales. Oh, SM. Rosales na to. Oo, Rosales na to. Dito. Yeah, Los 9. Sakto lang, Los 9. Uy, baka malampasan natin yung pupuntahan natin ha. Hindi ko alam yun. Saan kayo? Google muna natin. I love Rosales. Ano? I love Rosales. Sanda, beb? May alternative route ba siya? Ano sinasabi niya? Dito, dito. Tsaka kaliwa tayo dito. Sobrang traffic na rin pala dito sa Rosales.
Ito, dire-diretso lang to. Oo. Dito. Tama to, tinatanan natin. Oo. Patingin. May nakikita akong tunnel. Ibig sabihin, pag tunnel, may pulis, hindi pwedeng bumamba. May pulis, buddy, hindi pwedeng bumamba. Sayang. May pulis. Pag bumamba ako dun, habol. Kanina sana, binidyo ko, ano? So, tahandahin na kami ngayon ng Bayambang. Sa side trip muna kami sa Bayambang dahil tapos na yung aming errand dito sa Rosales, Pangasinan. Tapos sa side trip din kami ng Agcapita sa mga Tarem. Let's go. Update nga pala, 3 bar 140 kilometers na ang natatakbo. Meron pa tayong 3 bar dito sa ating Honda Click 125. So far so good. Kita nyo naman, di ba? From Alaminos pa yan. I mean from Burgos pa yan. Burgos, Pangasinan, Alaminos to Rosales. So nakaka 140 kilometers na tayo. May natitira pa tayong 3 bar. Alright. Saan? Yun, no? Thank you po. Burger lang. Shout out McDonald's Rosales, baka naman. Harley Davidson. Ay hindi, Honda. Lakas ng tunog. Nice bike. Dire-diretso tayo dyan. Nice bike. Alcala, Pangasinan. Konting push na lang. Ito yung mga lugar na hindi ko sigurado eh. What? Oo. Akala. Hindi ko sigurado. O, saan na tayo nito? Hey. Syempre dito. Uy, nice. Wow. National Park, mga sir. Isang mga damo-damo. What? Yeah. Haba ng tulay na. Oh, haba. Amazing. Is it surprising? Apo, tumalong ka dyan. Tara tayo dalawa. Mauna ka. Ay! Hindi siya lahat ng pagkakataon. Sabi ko, pag-iwan ko na. Tapos na. Saan na tayo niyan? Saan, Beb? Hindi ko sure. Hindi ko lang kung dito. O, buksan mo ulit yung map, Beb. Doon. Tignan mo pag yung kakaliwa Ayan. Bali, nagpagasto tayo dito. So, tumatakbo na tayo ng 106 kilometers. Sige po, thank you po. So, bali, nagpagas na tayo dito, makakatripo dahil nagbiblink na yung ating gauge. So, ibig sabihin naka 200 kilometers tayo simula kahapon. So ang nagas natin is 300 pesos. Bukas ko na lang siguro tatapusin yung video na to. Alright,
So ito yung continuation ng vlog natin kahapon mga katribo, ano, about the gas consumption of the Honda Click 1 to 5. So kita nyo naman, di ba, naka 200 plus kilometers dun sa full tank natin na 300 pesos. Yung pinaka cross consumption niya, it based on the ano lang naman, price siguro ng gas, kasi hindi naman pare-parehas yung price ng gas eh. It may vary siguro ba. So kung titignan nyo based on papers, it can technically go up to 51 kilometers per liter base dun sa ginawa nating test, which is nag-base tayo dun sa price ng gas na 72 pesos. So yun, it can go up to 60 kilometers per liter. So average na yun, ibig sabihin. So wala na rin talaga tayong masasabi sa gas consumption ng motor na ito. So hindi naman na natin siya pwedeng sabihin magasta or whatsoever, kasi nga kilala siya bilang super gas saver kumbaga. So sige, doon na rin siguro natin tapusin ang vlog pagka nakarating na tayo doon sa Dasol, dahil pauwi na tayo, and pauwi na rin tayo ng Tarlac maya mga katribo. NK 400 sana ulo. Dito tayo para marinig natin yung tambutso. Ay, dito na lang siya. Bomba. Grabe, nice bike man. Pangarap ko yun. Soon, kakaganon tayo. Time will come. Tiwala lang. habol ko siya, habol niya ako. Ayun. So nag-aside ko.